So ito, 'di ba? Maganda yung balahibo niya. Yung puwitan niya, maganda, walang dumi. So ibig sabihin, hindi siya stressed. Paano ba i-delouse sa mga manok? Alamin sa video na to. Magandang araw mga Off Duty, Jeremy the Off Duty Accountant. So ngayong araw magpapaligo tayo ng mga manok kasi mukhang maganda ang panahon ngayon. Kaya inagahan natin para maaga rin silang matuyo sa araw. And part din ito ng program na dinidilaw sila bago sila i-release as RTL para iwas syempre sa red mites and sa mga kuto nila, no? So medyo magiging tricky lang yung ating pagpaliligo kasi medyo dito nga sila sa pasture, malawak. So ang gagawin natin, i-contain natin sila sa isang maliit na paddock and doon tayo magsisimula. So habang sineset up ni Paulo yung ating maliit na paddock na kukulungan doon sa mga manok para madali yung paliligo, ang gagamitin kong pampaligo sa kanila is itong wash out intense. So kada sachet nito 20 pesos and dun sa instruction is good for 10 na manok na to. So papatak lang na 2 pesos each yung ating gagamitin na cost sa paliligo sa bawat isang manok. So ang instruction nito ay ihahalo lang natin ang isang sachet sa 2 gallons of water and para sa 10 manok na yon. Kaya naman marami tayong dalang tubig para nga sa paliligo. So ito nga, nakaset up na yung ating maliit na paddock. Dito natin sila itataboy para mas maliit yung ating panghuhulihan sa kanila. So nakabukod ito sa main na paddock natin. And dito natin sila ilalagay pansamantala pagkatapos nila maliguan para hindi na sila babalik dun sa area na pinanggalingan nila. And para hindi na ulit tayo magkaroon ng cross contamination kung meron man. So ito yung isang advantage nitong aking net na version 2. So maglalagay ako ng link sa taas kung paano ko inedit yung aking net para maging ganito ka flexible kasi doon sa version 1 hindi ito magiging possible. So ito yung washout. Yung nasa loob ng timba ay 2 gallons of water. Ihalo lang natin. So itong washout mabango to. May eucalyptus na halo kaya hindi siya masulasok. So mapoprotektahan yung mga manok natin and babango sila at gaganda ang balahibo. So binuksan natin itong papunta dito sa maliit na paddock. Magtataboy na tayo ng unang batch. Siguro hindi muna natin ilalahat kasi magsisikip sila doon at baka mag-stampede. So magtataboy na tayo ng ilan, siguro mga 40, mga ganan. So ilulublob lang natin sila hanggang mabasa pabuuan nila. Baji yang gusto mo ng sumubay.
So okay na yung unang kalahati. Magtataboy na ulit tayo papunta doon sa loob at tatapusin na natin. Ready na ulit yung kalahating mga manok, so papaliguan na natin to. So after 30 minutes, kasi nag-almusal ako, so after 30 minutes, medyo natutuyo na kagad sila. Mabilis lang pala silang matuyo kahit liguan, basta maganda yung sikat ng araw at hindi sila matagal na basa kasi doon sila magkakasakit pag matagal silang basa. So ang gagawin natin ngayon, isa-set up na natin yung pinaka-paddock nila para ma-maximize na nila yung pasture at mas mabilis silang matuyo. So na-set up na natin yung paddock natin. Diba? Very flexible yung version 2 ko. And ngayon bubuksan na natin para makauli na sila dito sa buong pasture na inihanda natin para sa kanila. And mas mabilis sila matuyo. So ito, andito na sila sa bago nilang paddock and na Delouse na rin sila, di ba? So ngayon naman, ang gagawin na natin, kung makita nyo yung shelter nila nasa kabila pa, dahil atin niyang lilinisin din para sure nga tayo na walang parasite dyan. So ito ang plano, yung kanilang feeder na doon na sa kabila. So yung kanilang mga tangke sa ilalim ng shelter, ililipat na rin natin. And itong mga shelter nila mismo and yung pinakapatungan ng feeder, patungan ng tangke ng water, atin din i-sprayan yan na malatayon water mixture din ating i-spray kasi very effective ang malatayon. So yung magiging mixture natin dito sa 2 galon na tubig, maglagay lang tayo ng 2 takip nito. And then may nakapagbanggit sa akin, kasi ang malatayon ay medyo malakas yung amoy, may nakapagbanggit sa akin na pag hinaluan natin ng counting powder, ganun pa rin ang epekto niya, pero mababawasan yung medyo maamoy na amoy ng malatayon. So shout out sa iyo sir sa nagbigay sa akin ng tip na to. So haluin lang natin. So totoo nga, legit ang informasyon. Nawala ang amoy nung nilagyan ko ng surf. Legit din ang lasa. Thank you sir, shout out sa'yo. Ayoko na ng boy. Sawa ka na.
So natapos na nating sprayan itong ating shelter nila. Parehas nating shelter at yung mga podium ng ating water at feeder. So hintayin lang natin yung matuyo ng konti para naman kung kahit tumuka-tuka dyan ng konti yung ating mga manok, hindi naman nila ma-intake yung ating in-spray. And eventually dahil nga doon sa ating inihalo na powder doon sa malatayon, wala namang nakakasulasok na amoy na maaaring maka-epekto sa kanilang respiratory system. A few moments later. So after some minutes, pwede na nating ilipat yung mga shelter and yung setup natin papunta doon sa kabila para makapahinga na yung ating mga manok. So natapos na natin i-set up ulit yung kanilang mga shelter. So after more than 2 hours natuyo na sila. Syempre nakisama kasi yung panahon, uminit. Although ngayon talagang nag-uulan, buti na lang nakisama yung panahon nga, uminit. So kung makikita na inyo, so yung mga manok natin tuyo na sila. And sa tingin ko, effective naman yung ginawa natin. Mas gumanda yung balahibo nila, mas tumingkad yung pagka-brown nila, mas naging makintab. Diba, social ang mga manok, may solar lights. And sabi nga ng mga kapatid ko, buti pa daw yung mga manok ko may solar. Bakit daw yung bahay namin wala? So ngayon, bibigyan natin sila ng paborito nilang azola. So ipapakita ko sa inyo yung mga manok ko, yung RTL ko. So as of recording, ang age nito ay 14 weeks. So ito, 'di ba? Maganda yung balahibo niya. Yung puwitan niya, maganda, walang dumi. So ibig sabihin, hindi siya stressed. Makintab yung balahibo, makinis dahil nga kadidilaws lang natin. So natapos na natin ang Delouse, natapos na nating ilipat sila. So weekly task kasi yung paglilipat. And nakasama naman yung panahon and naging maganda naman yung resulta ng ating delousing. So ayan yung way ko ng pagdidelouse at pag-prevent ng anumang parasites dun sa ating mga shelter. So yun lang mga ka-duty, sana may natutunan kayo. Laging prevention is better than cure. Kaya naman dapat may periodic kayo na pagdidelouse ng mga manok nyo at maintain ng inyong mga shelter, or kung conventional kayo na pagmamanukan yung kanilang mga kulungan, di ba? Kasi pag nandiyan na yung mga parasite, mas mahirap silang tanggalin. Kaya talagang applicable yung prevention is better than cure. So shout out kay Sir Emil Tipa na laging umaabang sa video ko ng weekly videos ko. Emil Tipa from the Kingdom of Saudi Arabia. So nakaabot din naman kayo sa dulo. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe kayo at hit that notification bell para sa mga susunod kong video. Mag-like rin kayo, mag-comment sa baba. And kung hindi nyo nagustuhan ng video na to, pwede naman kayo mag-dislike. Basta mag-comment kayo sa baba kung anong hindi nyo nagustuhan sa video ko para naman ma-improve ko sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Ako ulit si Jeremy, the Duty Accountant. Peace.